welcome back sa mga channel. Ay Mariano Palimi. Family. Nice, nagkukungliksian guys, oh. Ate Ila, sami guys. Mag-imo Aliana. Mag-imo ba ito patan ano ni? Ate Ila sami. Dapat ka Aliana. Pati cocktail sa ay ang tiil gihinluan pod. Ako man sami. Nasami lagi kay luhag man. I love you. Nagdama ka isa ka bakid. Mumho, timong suwang. Mato meros terber sa bridal shower ni Florami. Atangin ni Jonja guys. Ang buhok ni Lexian mo man ni sabod. Atagin indo guys aga mga kalaki. Atangin Jonja guys. Atagin indo guys aga mga kalaki. Hani na magtukbo tunog baksan. Hani nang basa na. Nagikunsabo marag mga kasmit ni Promi lagi kay mga kasmit ni Promi araw pa ng mga amigo pod. Mo to nagkasanabot ni Marido. Diyan nagpasusiksi na. Kay sunod na po siya na pa bridal shower ni Yoyo Lembohol. Ganahan. Bawag na tayo ng bridal shower. Kasi bridal shower. Sabi mo Paru-paru G. Labi mang good no. Kita kamuti mga nga dito kamuti dia. Di ko kailangan ng kumuti ma. Dato ka? Dato ka. Limawag. Di lagi jangan mga kamuti. Be, practice. Welcome back sa mong channel. Eden bakit Di mo ko welcome back sa mong channel. Ingan kag ay and Mariano family la. Welcome back sa mong channel. Ay Mariano Palimi. Family. Family. Ay and Mariano family. Ay Mariano Palimi. Di, diyan magbuot sige guys. Family. Family. Funny. Agnong. Welcome back sa mong channel. Ay Mariano Palimi. Family lagi. Family. Family. Nga na. Yeah. Welcome back sa mong channel. Ay Mariano Palimi. Family? O, manas kayo dyan. Maligo na ta. Ulit. Ang ko, garaming siya din na ron sa kay hindi siya nalagay ka kamera pero garaming arin ja. Wala ko makaibaw nga. Wala ko idea ba nga maging ni. Ja, wala ko nag-expect kay lagi nakasabot ko ni busy na baza ko. Ja, kana na kay kasat-kasas mga kinabuhi nga pa nga si kaso. Labi ko ba na kay mga inahan na mga bakti nga kung bakit. Isod na kaadyo sa paghinog nga ni. So, wala ko mag-expect na pa nga agaw na lang niya na. Diretso na ni. Pero makakita ko sa banay mga nga ni. Hindi ako pasuway dito mukha atin yan. Kaya katong gajulian, ikuan ko dito, huwag mo nakato kay hindi ka ba? Ganyan na kaya. Nga ni magpapagsimbahan. Tingnan mo kung pagdali sa tiyak kayo natin, bukang dito ka nila, nag-ubay lang mga tiyo. Ayun na siya tayo. Ha? Tingnan mo na na. Parang ka nakakagari ko na nas-has, ngayon kayo pulong-pulong man. Dato pa, sige na naglalay ka na. Sige, sinta bismillah sa mga yung ragain yung diba, nagdura dyan ko na dyan ikabuhay. Oo, mga na. Pero ako nag-expect ngayon nga nila, ay, agang ginawa na, i-prank na kukuda na, yan ay nga na, kaya mag-prank, hindi ko na prank-prank, jadi naman madajun. Kaya masakit na ako. Saka to, parang, kaya ko, dyan na naman dyan ikabuhay niya, na. Kaya pag-abot na doon silang ba, may gunang karadyo, kaya mag-isang papa, gunang karadyo, may gunang sa karadyo naman. Nakasa ni naradagat ko yung bisan, hindi naman, sa katang ikurong sa mga mata. Yung nga na, magpapalong din po. Nagluna, nagajumura na, i-prank mo siya sila. Mawala dyan na sa mga naguna, kanang nakadlugan ko may kutawag, naglugan ko mga asas, ngay nga, naguna na. Kaya pag-abot dari, aghang pagsabot sa yung mga tingod, abi ko, gigidara mo sila dyan. Yung mga kumanggan ba, yung mga itsura, parang maghanan ha, kung magdaghan. Pero wag yapon ko na, wag ito na yung sama ko. Pero nga, masinti sa mga mawalan ko ng kanina na kung nalit ko sabi. Ipasalamat dahil ko tinduhang mga kinang effort, yung pagmahal ng po. Kaya di medyo mahinog ako ng bukugmanan. Diba? Isa mo ko rin mataksaya, oras na yung mataksaya, oras, kwarta. Panahon, oras, moram na. Kwarta, panahon. Tinduhang, ano mo kailayan? Effort. Lagi yung pahago, nakadagan ng mga bakterya, nakadagan ng mga dati. Maring! Lagi. Bukon lagi na siya. Nandiyan, mo nga, marabag na overwhelmed kung adyo ba. Marabag, matulog dyan ang heart, marabag puno niya na
nga dagay na kay lugar na puto na banding napasalamat tayo po kunin kay lugar mo sa katugang moment nga baliban high school for 10 years or 11 years na nakalipas pero wag yapon dahil mo kalimot mo marabag makakuan sa kasi dahil lagi silang mga baziha kay bisa ko nga na mga trabaho hindi sinakasok ko din na ako ko magdahon sa kaya nga ni kung grabe dyan ang balik isang po dyan sa lahat pwede pala na palapasan yung lapas dyan ang galipay akara dyan kasulti ninyo wapa dyan lapit mo dyan ismot no kaliwa man dyan sabi lang kung ano naman namin dyan ninyo isang mo na wapa siguro wapa mo Thank you for appreciating God's creation. Nangga siguro salamat sa itong mga advice ni Lorraine at mga Lorraine kaya yung advice ng bata ko hindi ko sa mga mga nabisang English na ilad na po nyo kaya mga kuhan kaya makaanak na po nga na alam yung mga dyan kaya agad mga klaro baka lang yung mapiang yung iguan basta kaya baka siniguling na rin mag-aning mo may mag-imas ulit ako paglawag ganyan mag baka lang yung huli mag-iang na Para, na, for short time, ganun pa siya. So, kasi ang tawag ano yung game kay the perfect kiss. perfect kiss Ano yun? Ginhan gusto nila may daog. Wala juga ka pa print. Grabe, pasikikin na. Lord, Siguro ba kinidadal na patong ka mo to balakal. Grabe sige lang hindi mo drawing na Lord. Wala na best art is the may isa ka ino. Marami siya ni mga single, paano naman din ka buok? Single lang, ayun na single. Para makakuha na sila. Si Tene! Secure pa man! Oo, si Tene! Okay. Di pa kaya sila bawasan ng pin. Kaya, hindi mo na! Tere. Tere. Ayaw na lang, mas mag-isip. Iskatipan ba ang sa kilid kaya dili ma palimpari? Talit. Hindi na lang ipili. Sige, first contestant. First contestant. Purong sa ano ba ito? Lamang ka mo purong. Ang lipstick. Pag-lipstick mo na. Dahil lipstick na. Asa na bagpurong ni Flora may? Sa lipstick. Dapat lang ikaw na. Ganahan po Tere. Ganahan. ICM pa. Lagi sa bado pa dito. Okay, first contestant. ICM. Kay gawas ka Tere. kita na. Dagan dyan si Jao. Dagan dyan si Jao. Gikan na prawn farm. Doon siya dito pa daw dyan. Binut-binut mo siya. Naamis kay first time. Naamis siya din mo mahod. Right side. Right side. Face to the right. Face to the right. And forward. Diretso lang, diretso. Diretso. Boy, kameray. Ay. Down, down. Down, down, down. And go. Sige lang, sige lang. Sige lang. Down. Go, go, up, up, up. Go. Go. We're done it. Isa ka gamay-gamay. Hoy, dapat perfect. Ano na yung next, isa next. Terry? Tere. Bisa pasok. Pagkaanit siya inyong lipstick nila. Ani si Flora May kung kasi kinalamian ang
Nga na. Ay, yung kira pumunta na si Jero na nagkimulan, kapit alam. Ha? Kapit alam. Ang lipstick ko rin. Pinasuyo na dahil. Bagas siya. Tarong nga da lipstick, oy. Baga ah. Para mamagam. Bisamin. Ay, yung kira mo, sige na. Asang pinadagan ka. Basta kay mo tunong, any kiss. Ako sa ka-picture. Ano kaya naman kisa? Nipis ramanggod. Baga pa. Ano ka? Ay, di ba nakita sa mali? Hindi nakita ay. Kami kasi na ba? Ito magigisa ng mikas? Kami, kanang teach ni Tere kung asa dapat na mikas. Siya, ganahan po nagduha kay. Itaas-as ko. Gamay kay sa ako siya. Ang taas na po na. Sige, ako na ako na, boss. Tapos gawin, sige, basta. Okay. Grabe, budak. Yeah! Forward. Face to the right. Face to the right. Sige, straight. Bantay kay na yung mata. To the right. Right. To the right. To the right. Right, gamay, right. Left to the right. Left, right. Too ba too? Too. Dili. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Kinto. Tapos na iba. Hili ko gitlang. Jara, hili ko gitlang. Hilig mo lang kagitlog rin. May limbuhol. Ang gabis niya kay. Pinagadaman na lang nila. Wala din siya mutan-out. Ayun, yung kisa din. Lagi sila ibang kisa. Hindi ka makatulong. Yan, dapat ma-perfect yun mo yan. Ma-pressure na siya niya. Hindi makakot. Hilig ko itlog. Ibabaw. Mga na nagsigig-suwag itlog. Okay. Okay, yan. Kiss me. To the left. To the left. Left pa. Ay, nasubra. Nasubra. Gamay, skip na, gamay. Okay. Forward. Tapos na din. Ibabaw sa pangalan ni Alicia Ibutang. Ipatid na sukli. Pagkaas ra magud nimo. Okay. Sige, tudala. Ay, umabaw sa pangalan ni Chang. Ubos Ubos ra. gamay, ubos gamay. Kay ang long kaya height ba? Ubos gamay sa kanilya dapat. Ubos si gamay. Uyabang magud pas Clarissa. Ano si Jamilia? Kato. Ibabaw ko sa dapat terus kanilya. Mura mag-aeroplano. Wala na baylo. Siya na baylo pagkaroon. Okay ra. Okay ra, inag-instruct ka. Okay. Forward. Forward march.
itlog. Diba? Kani. Pili. Okay rin sa sakto mo. Or tayo na pila itlog-itlog ka. Kaya ka naman udan niyan sa maning baka. May baka kami. Dahil explain pa. Dari naman. Oh, yes, fine. Kanang murag Ed Romeo. Or sa size ka. Ako yung lagi mo rin. Na may mata. Sa size. Cute na dog-dog ka rin. Uy, ibo ang mani. Marangapin na lang mo. May tayo bayasaw. Ato na ba yung gusto? Kaya nakawitan ko kasi gamay mo. Kantere, kasi strong. Kaya ka lang flirting ko. Kasi gamay mo. Nagligot na. Kala ni may sugan na rin. Ito. Tumawa kipilian na ay presentation. Kaya na ano yung kipilian. Presentation. Kaya nga sila mag-pindot o muhawin sila ang mga gipagkisa. Oo, sabi ka. Tangtang ba kami? Masinang sila na yung natan. Ay, pilipas lang, please lang na ubaga. Ano na yung isa natin ay? Malaksi ang kuhan. Malaksi ang kulay. Isa na kayo rin. Isa na kadawag na eh. Not a perfect kisser. Queen of the year. Isa mo, ikasulti ang nalan. Lalo sa'yo, ikasulti ni mo ang nalan. Ay, kasulti ang hater. Huwag ka-practice. Hapit na. Warnishin na siya gamay sa draw. Bitaw. Ayaw ko na And I'm proud. Ha? I'm proud kisser. No, I'm not a perfect kisser, but I am a perfect girlfriend. Nobody's perfect. Okay, so dapat nag-gawas lagi. Tanda mo na ito, wala kita. Grabe ka, Lain na po. Taong na po rin. Tanong ko sa inyong partnership ko. Kahit saan mo participate sa tulong kabuo? Saan mo na? Mga marin na po. Partner-partner. At mga married na ba? Mga married, partneran o mga single para tulungan. Sige, sana na lang. Julian, si Lau, si Rhea. Okay. May isa ka meron. No, hirako! No, hirako! Si Ana. Walang nagamit si DC Ana. Huwag na gamit tayo. Hindi ka katuruta kayo. Dapat sa akin yung Asa ka eh? Oh, dapat ninyo mo. Hindi ka na mga ay, nasa basic ka lang pala. Signal ba? Signal ba? Signal ba? Mga kaya mo signal? Okay. Ano floor? Bright to be matipid. Bali ato bangon ang likod nangani. Okay mo. Iko de dapat Kami mo open ani or open na? open na raman na mo abre. Alam mo sabi handa na. Door, Okay, so you Magpadol lang yun. Iko ka pa ako man ako. Ano na mo? Okay. Teka! Guniti ang Barang na. Familiarize. Mga wala yung pili na. Go! Kani, may isa.
tingali ang tanan sa place sa pagkaon dito kay nga sa mga bata. Lagi ko nung mga birthday, salamat ng mga tulong ang mga bata ko na mag-ibang i-celebrate adlaw or special day for with Asia mahimot ng asawa ni Undoy. Ikaw magkakanalang yung mga sa ilang relasyon yung sa among friendship, Lord. Ikaw magkakanalang yung Lord sa pagkaon din mo na sa mga katubangan. At hindi makagat tinigubang kapaligan sa mga lawas. I-bless sa word of fellowship sa matag-isa. Hindi ka nalang salamat ng Diyos na Amen. Tan, tan, tan.